Kasi meron akong in-edit sa bahay. So nakasave na siya doon sa USB ko. Dinala ko siya doon sa ABS-C para i-edit pa doon. 4 hours yun. Tapos, in-adjust ko lang ng konti, nag-crash si Premiere. Pinali ko na si Premiere. Wala na. So yun, so hindi ko pa alam, malalaman ko pa mamaya kung nag-autosave na ba. Ay hindi kaya, gawa na lang kaya ako ng video nun, sir, no? Alin? Dito, papakita ako dito, yan. May tutorial. Tutorial, ano lang, within 30 seconds. Ayan, 1, 2, 3. What's up everyone? Welcome again. Eman here nga po pala. Welcome again to another vlog. And actually, yung vlog na to is last week pa at ngayon ko walang i-edit. Yung vlog ngayon is para mabuo yung story, no? Kasi hindi ako nakapag-vlog nung mismong araw na yun. Naging sobrang busy kami para mag-set up ng live feed. And kasi ang plano ko dapat is para gumawa ng tutorial about making that very cheap live feed, no? Anyway, di pa sa vlog nito mapapanood kung paano mag-set up ng live feed. Pero I hope na may matutunan kayo kasi in this vlog, may mapag-uusapan kami ng isang malupitang vlogger na si Papamel. And siguro nga yung about dun sa live feed tutorial na setup or pwede nyong gamitin din yung setup na yon para sa mga gamer na may DSLR, tapos pwede nyo siyang i-connect sa computer, no? So alam nyo yun, kesa using webcam kasi medyo mas mababa yung quality ng webcam kesa sa DSLR. Anyway, let's continue for this vlog. Yo, what's up? Ang hihingin natin sir, no? Sa opisina tayo. Gusto mo yan? Gusto ko yan eh. Gusto mo yan? So kasama ko ngayon si Papamel. Wala lang, parang dumami yung subscribers ko. Gusto nyo malaman lang guys, no? Nasa loob ka nila. ng isang opisina. At nagpapasigaw-sigaw kami. Sigaw kami dito, pero may event kasi may event ngayon. So, okay lang. Yeah, tama. Ano pag-usapan natin sir? Ako sa'yo. Hindi sir, pag-usapan natin yung nakaraan sir, yung nangyari sa'yo. Ano nangyari sa akin? Yung sa in-edit mo. Alin? Yung Ito lang ha, nag-iingil ako mga kaibigan. Kasi, lapit tayo konti. kasi gusto ko magmura ngayon, pero hindi pwede. Hindi pwede. Kasi, meron akong in-edit sa bahay. So, nakasave na siya doon sa USB ko. Dinala ko siya doon sa ABS-C para i-edit pa doon. Tapos, 4 hours akong nag-i-edit ng mga punyetang animation ng Frame. Oo. Mahirap yun. Ito yun, uy, 4 hours yun. Tapos, in-adjust ko lang ng konti, nag-crash si Premiere. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Pinali ko na si Premiere. Wala na. Wala na. Pero sir, di ba may sinend ako sa'yo sa Facebook? Ayun na nga. Ito yun, ito yun, makita natin. Yan. Yun na yun. So yun, so hindi ko pa alam, malalaman ko pa mamaya kung
Nag-autosave nga ba Oo. yun? Ay, hindi kaya. Gawa na lang kaya ako ng video nun, sir, no? Alin? Dito, papakita ako dito. May Yan. pa-tutorial. Oh, tutorial. Ano lang, within 30 seconds. Kaya, ayan. 1, 2, 3. Boom! What's up everyone and welcome to this 30 seconds tutorial. Napipilitin ko kasi nabigla lang ako sa sinabi ko ng 30 seconds. So hindi ko alam kung aabot siya ng 30 seconds. Anyway, start na natin to. 1, 2, 3. So kasalukuyan tayo nasa Premiere Pro. Gagawin natin, punta tayo sa Documents. Punta ka sa Adobe, Premiere Pro 11, and then autosave, and then hanapin mo yung file mo. So ngayon, yung kanina in-edit ko is with PapaMel. So basically, kung nakikita nyo dito, ito yung mga autosave na nangyayari during na nag-edit kayo. So if ever nag-crash yung Premiere nyo, pwede kayong mag-open ng isa sa mga to. Halimbawa lang na nag-error yung Premiere ko. And then boom, ito na siya. So ganoon lang kadali kung paano magbukas ng mga autosave na file. Ngayon may tuturo ko kung paano bawasan yung interval ng autosave. Una, punta ka sa Edit, Preference, Autosave, and then baguhin mo to sa 1 minute. And then yun na nga yun, guys. So if ever man na may mangyari sa inyong mag-crash or mag-not responding na biglaan yung project nyo, so pwede nyo gawin yon for retrieval or medyo babalik kayo ng konti, pero konti lang naman eh. So much better kung yung Premiere nyo is naka 1 minute autosave, no? And yun lang. Ayan, ganun yun. Ayan. So, kung meron kayong mga nagka-crash na Premiere Pro Yun, dyan, pwede yun. gamitin nyo yun kasi kailangan nyo yun. Lit, napaka-lit na. Ano ba? Sir, bigyan mo naman ako ng tips sa content. Paano ka ba nag-isip? Una sa lahat, dapat meron kang unique content. So, dapat, kung gagaya ka sa iba, magbigay ka or maglagay ka doon ng something na hindi nila magagaya sa'yo. Kasi yung uniqueness pa rin ang pinakamahalaga para sa content. Ikaw, sir, paano saan ka umuhugot? Kailangan. Content. O pare-pares lang ba Hindi tayo kasi, dito? Sa totoo lang, hindi ako masyadong nanonood ng mga vlogs ng Pinoy. Mostly international ako. So, doon Sino? Pangalanan mo yun, sir? Pangalanan na. Sino yung mga pinapanood? Mostly naman si PewDiePie. Mostly PewDiePie. gaming channels yung mga pinapanood ko. Markiplier, Just Replicate. Basta yun na yan. Ako kasi lately lang ako nag-start mag-isip-isip na mag-vlog. Pero yung pinapanood ko kasi sir si Peter McKinnon. Hindi mo kilala yun? 2 million yun? Hindi mo kilala yun, boy. Tapos, nagulat ako, napanood mo ba yung isang vlog ni Ko? Ano ba? Yung kada cut niya nung video niya, ini-edit na yan. Oo, lupit na yun. Nasa ano siya nun eh, nasa condo siya nung... Oo, nandun siya sa studio niya. Yung parang gumagawa siya ng... Nasa gilid niya yun kasi pang live stream natin setup na yun. Basta pagkatapos nung Sinasabi niya, yung kasunod niya, nandun na sa PC niya. Ano kaya yun eh, parang meron din tinatawag ito, sample na ito. Yun. Tawag doon, camlink. Ano yun? Parang dami kong alam, no? Alam ko na, parang alam ko na yung content ko eh. Dapat ito kasi pisikat. Hindi, yung ano yun, yung parang kable yun na parang USB. Tapos kukonect mo lang yung HDMI nung... Tawag doon, HDMI nito, itong camera, yung DSLR. Tapos pasok na yun agad sa... Matic na yun. Yun eh, USB yun. Hindi mo na kailangan tanggalin yung SD card mo dyan. Ayos yun. Yun. Ano yung gagawin natin next time? Gagawa tayo nun. Paano, without using that USB, yung DSLR camera nyo, kung meron kayo existing, pwede natin gamitin para HD, di ba? Kaysa dun sa webcam. Pwede yun eh, parang, tuturo ko sa inyo yun. Basta yun. Parang kanina nagtatanong ako paano gumawa ng content ha. Pero ngayon, siya na yung nagsasabi. ako na yung nagsasabi yung mga content ko, di ba? Ang lupit! Gigigil ako. So yun, sa uniqueness and consistency. Subscribe guys, ito. Yan. Click mo yan. Dito, angat natin yan. Sabay. May animation yan, Dami mo tayo mag-i-frame. Good luck sa editing. Gigil. So kung kalimutang i-like at i-share tong video na to. At Yan, kung kalimutang tama. subscribe sa video na ito. Subscribe. Matuwa si Emma sa inyo.